aming bukirin. Yan, yan yung moment. Kumusta kayo? Asan ka? Nandito ako sa itaas ng bahay. Putol-putol ba? Ayan, nataas ako ng bahay, oh. Nandito ako. Ayan. Yan yung view ng aming aming probinsya. Ang ganda, guys. Ayan. Ayan. Nandito ako. Putol-putol ba? Yung yung live. John Market Official, mega love shoutout. Yendel, ayan, hi, hello, mega love shoutout to you. Mami Yendel, kumusta na? Good day to all here. Ayan, thank you so much for coming, Mami Yendel. Grisel Bolt, tamsak dan, ayan. Thank you so much manang sa patamsak. Ayan, maraming salamat sa pagpunta. Putol-putol ba yung signal ko? Di ba ako dumidikit? Ayan, Grisel Bolt, mega love shoutout, manang, kumusta na? Kumusta na? 3 people in the house, thank you so much for staying and for coming in my live streaming. Tumitilaok na yung manok. Tumitilaok! Tumitilaok! Ayan dyan, Mikey to fit. Ayan, maraming salamat sa palipad mo dyan. Dyan, Mike, so much. Ayan. Maraming salamat. Ako ang napagi sa ating bahay. And guys, nagbaba si John Mike at official ng bahay. Ayan, tigitan nyo na yan. Ayan, kumusta na kayong lahat dyan? Nag-ano ba? Putol-putol ba yung Hindi ba dumidikit yung live ko dyan, Mike at official? Madam John Mike at
What realized that nandito tayo sa ating ayan, so 3 people in the house. Thank you so much for coming and for staying in my live streaming. Je! Je! Tagay na kong basahan, Je. Di ba dikit-dikit yung ano ko? Yung live? Di mo na basahan. Wag to. Hindi na. Vlog. Vlog. Kuhay ko. Bato. Sandig. Yawag naman yung madumi. Umiikot na. Ay, buha. Ipatong sa ibabaw ng papay. May signal lang. Cellphone, ipapatong sa puno ng ano. Teka lang. Ayan. Ipundo ang camera. Ayan na. Hindi, pasuyong ako ng bag. Ando. Bagong gising, may muta pa. Tinaray kong mag-live. Kung kaya. Juan? Live? Wala magtuyok-tuyok? Tuyok-tuyok lang. Tuyok-tuyok. Tuyok. Wala magtuyok-tuyok? Yan. Umiikot-ikot na. Naka-diary ka. Oo, naka-diary lang ako. Ikot-ikot. Kailangan talaga nakaganyan ako, oh. Kasi kung ibababa, mawawala yung signal. Nangangalay talaga. Ganyan, nakaganyan lang dapat. Nakataas dun kasi nandun yung hotspot sa taas. Nandun yung cellphone sa taas, naka-hotspot. Nandito ako sa baba. Kaya medyo pag lumayo, hina ang signal. Malinaw ba? Ganyan, malinaw ba? Malinaw ba ang ano? Malinaw ang live? Ayan si mama, oh. Ma! Ma! Oh, mag-hi ka! Sa imong anak. Ayan sila. Kumakain ng suman. Kumakain sila ng suman. Oh. Ayan si Madia. Wala. Ha? Mag-StreamYard ka. Dapat StreamYard ka.
Try ko. Try ko mag-StreamYard kung kaya. Try ko. Patayin ko na to. Ayun, pati ah. Mag-StreamYard daw Video ako. call mo ka mo. Hindi yan video call ma. Naka-live ako sa YouTube. Ah. Ay. Okay. Naka-live ako sa YouTube. Sige, sige. Mag-end ako. Mag-apil-apil ni Edia. Ora taong doon alangon. Wala pala ako ng tayo sa iro. Asa mo das pa na naman das pa no?